Ano pag ginana? Cleavage girl. Oh, pagkuhan. Ang pa girl. Ayaw pa girl. Ayaw pagkuhan ba kinidyo? Kinidyo ba? Na. Guwapa kayo ka ba? What's good, what's new, mga Bisaya? Welcome to our channel! So, for today's video, we will make him to her challenge! ito na nga challenge. Ito na nga challenge. Siyempre, ito siyang buhaton babae. Hindi din. The title itself, makaklaro na nila. Ay, sige dami. Pero guys, kanang disclaimer lang, I don't know how to make up. Hindi ko ga-make up, galip tint ako. Karon gani wala gid asin nga. Sumura na ako ni mag-practice na ni. Practice na ka ba? Ikaw ang first client. Sama. Taraji! Oy! Taraji! Saan sa may pinakauna batan ba ko mag-make up? Ay, Tigili sa kabalo. kabalo kayo. Kabalo ga kayo ko gamit. Ay! Pila ko foundation. I-shout out na mo si Ashley Forkit. Wah! First foundation. Magani, mas kabalo pa mo dito sa ibo. Foundation may ataon na. Sakto ba ko? Mga makeup artist. Wow! Ay, na concealer or foundation? Ay, concealer. Magdis sa kabalo. Luyag. Ang naggoya niya. Foundation na lang, foundation. Yay! Guwapa. Uy! Lumig puti ka, Beb! Perfect, guys. So, first step. Butanganin mo. What's the first step? Butanganin mo foundation. Kaya parang nice yung yakang cute. Ba? Katanong ko sa face mo. Hello? Wow! Ay! Perfect kay Gamork. Pwede na. Kagwapo rin kinakubay ko. Kung sa maningan ang ito mo. Sunod ba? Next is Pagwa rin kinamit. i-try na to ni kani. So may snail. Yuk nangutot. Basta you ready? Yeah, tato na sabay. Wow! I'm so happy. Hibahin ko. Na, ano siya? Guys. Hindi siya sponsor. Hindi siya sponsor. Sponsor ni siya ni Ashley lang. Ah! Wala ko sa'yo mo, di ba? Maayo kay ko. So, for booking, just contact me. For booking, contact us. Mga gawirangan ba? Ay, maglingas. Parang magdidiri. Seryoso. Nani. Last na ni. Karungan na, kana siguro dua, guwapa ko ah. Pasad na, biya kay kumagwing. Dati na dinawad lang ito guys, may artist. Lagi. Nakanda kong baka. Klaro may karon nga, di ka kabalo. Parang kay kabagi ko, may nakagwapa sa kanan. Vlogs na tanan? Vlog. Pwede ako mo tanaw? Yes. Excited na kayo mo tanaw? Pwede na? lang. Wow! Saan man na? Uy! Ang saman. Saan man taon ni? Ano naman?
So may tawag ganin. Sa ni. Sa ka naman, pa-chicken, Ariana Grande. Ariana Grande na. Wagid, dool sa iyo nga customer. Inanak mo kayo. Kagid, mga kayo. Hindi kayo, napalingkin. Sa mo na, ano sa day mong lips? Gabi ka dry. So may tawag ganin nga color. Nude. Di din siya maayong idea. Ano man? Kailangan mo mag-pan. Hindi na lang ka mag-mascara. Lipstick na ito siya giya ha. Babali ba? Kailangan mag-natural. Ito man ako eh. Hala. Mahalin daw ko sa kursalan ni guys. Kapag kailangan ko ikaw mag-red. Kasi ka din pwede ito. Gusto ko red akong lips. Red. Isa baba. Ano sa manauna na kay nana? Nay. Diba? For... Aman ang kuwaraan eh. Kani ano, diri. Kani, asak to na na. Naman. O yung gubaw ko. Di ba ni maigaw sa ako? Hindi ako kayo kabaga. Ano hala yung push? Sige. Sige na. Ano pag ginano? Cleavage girl. Ah, pagkuhan. Ang pa girl. Ang pa girl. Ayaw pagkuhan ba? Kinijay mo. Na. Guwapa kayo ka ba? Wow! Hindi mo maingon sa ako In fairness, may kisi mo makeup. Ilan sa kabalon sa ako ng mga ibuhaton ko. Hindi ko ganahan yung part. Mako ganahan GRO sa krustaan. Sige na, bro. Sige na. Okay, please subscribe! Wow! Mahalin nagagawa ni May. Yeah! So bye. If you like our video, feel free to like it and turn on the notification bell for more updates and subscribe. Bye! Wait lang. Before ko magkawin.